kayong mga tambalos lo supporters, hindi ako ang nagsimula kung bakit ko kayo ginago. Kayo ang nanggago sa akin. Tinatapos ko lamang ang sinimulan ninyo. Ano? Ngayon, nasasaktan kayo. Porkit sinabi ko na gago kayo. Eh kung hindi nyo ako ginagago, hindi ko kayo gagaguhin. Pangalawa, bakit kayo nasasaktan sa sinasabi ko na inutil ang Secretary of Education sa kasalukuyan, eh yun yung pananaw ko. Nung sinasabi ninyo noon kung paano nyo binabalahura si Pangulong Bongbong Marcos, kung paano nyo winawalang hiya si PBBM, wala kayong narinig na pagbabanta mula sa mga PBBM supporters at loyalista. Kasi hindi ganyan ang utak ng mga loyalista at ng mga PBBM supporters. Ngayon, yun pa lamang ang sinasabi sa tambaluslos nyo. katako takot na kung ano-ano na ang mga kademonyohan ang pumapasok sa isip ninyo. Mantakin nyo, meron pang gusto kong papuntayin sa Dabaw at doon ako papatayin. Pumunta na lang kayo dito sa Manila at dito nyo ako patayin. Ano ako, itutulad niyo ako kay Percy Lapid. Ah, dahil nagsasalita si Percy Lapid laban sa mga Duterte, particular dito kay Gerald Bantag, tinodas nagbayad at pinatodas kasi kaduwagan hindi kayang pumatay sa sariling kamay yung ipapapatay nila yung kanilang target hindi nila kayang patayin eh kaya ang ginawa nitong si Gerald Bantag di umano ipinapatay o ano ba ang kwento dito sa pagkakawanted ngayon nitong si Gerald Bantag noong October 3 2022, si Percy Lapid pauwi ng kanyang bahay galing sa kanyang programa. Parang ganito. Galing sa kanyang programa at mapayapa na sanang makakasama muli ang kanyang pamilya. Pero tinambangan po siya ng apat na kalalakihan. Sa katauhan, kinalauna nalaman natin na sila Joel Escorial at yung dimakulangan siblings na dalawa at saka isang hindi nakilala. Apat sila na nang ambush dito kay Percy Lapid. Past 8 in the evening, pumutok ang balita, patay na si Percy Lapid. Ganon na ganon ang nangyari. Ganon ang mga utak ng mga tao na ito. Ano? Kung kayo talagang matatapang na mga tambaloslos, huwag kayong magtago sa likod ng keyboard. Wag kayong magtago sa likod ng mga emails. Wag kayong magtago. Nandito. Tawagan nyo ako. Nakapublic yung number ko, bakit hindi niyo ako tinatawagan? Kasi registered yung mga number ninyo. Tawagan niyo. Tawagan nyo ako. Ako pa tinatakot niyo, mga walang hiya kayo. Hoy, hindi ako ipinanganak kahapon. 43 years old na ako. Huwag niyo akong takutin, hindi ako natatakot mamatay. Ilang beses ko bang inuulit-ulit sa inyo yan? Hindi ako natatakot mamatay. Huwag niyo akong takutin. Huwag nyong asahan na i-take down ko ang video ko. Sige, mas reporting ninyo. Kung hindi niyo matanggap na tinatawag na inutil ang Secretary of Education, tigilan niyo si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi ko kayo pinag-aaway dito, ha? Tasabihin ninyo, pinag-aaway ko ang Duterte at Marcos, wala akong pakialam kung ano meron sa kanila. Kung sila man ay unit team, wala akong pakialam sa kasalukuyan sapagkat ako'y naniniwala na wala ng unit team simula nung sinimulan ni Sara Duterte na tanggalin ang kanyang sarili sa lakas CMD at pasaringan ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Saka ang pinsan ito na si Speaker Martin Romualdez. Pero focus tayo dito sa topic natin kay Gerald Bantag. Itong si Gerald Bantag at saka si Ricardo Solueta, katulad nung nabanggit ko kanina, sinampahan ito ng kasong pagpatay, murder, sa Article 248 ng ating Revised Penal Code, mapapa, mababasan nyo yan. May kaparusahan niya na reklusyon perpetua o pagkakakulong ng 20 taon at isang araw hanggang apat na pung taon. Pinatungan ng kanilang mga ulo ngayon ng tig, hindi tig pala, isang dalawang milyong piso sa isang isang milyong piso. Para kay Gerald Bantag, siya po ay merong patong sa ulo na dalawang milyong piso. Dito naman kay Ricardo Sulweta, merong pong patong na isang milyong piso ang huling address ayon po sa post ng NBI ay para dito kay Gerald Bantag, Black 9, Lot 3, Kaunlaran Village, Dagat-Dagata, Northern National Capital Region. Dito naman kay Ricardo Solueta, last known address, Black 1, Lot 6, Pandi Heights, Kakarong, Matanda, Pandi, Bulacan, Central Luzon. Sila po ay parehas merong kinakaharap na kaso, konspirasya, sa pagpatay dito po kay Percy Lapid noong October 3, 2022 at saka yung isang persons deprived of liberty na si June Villamor noong October 18, 2022. Si Percy Lapid pinatay sa Monquin, Lupa City kaya merong one count of murder na nakasampa doon na ngayon meron po silang warrant of arrest pa para sa pagkakapatay kay Percy Lapid. At kay John Villamor pinatay naman sa, La, sa I'm sorry, sa Las Piñas City pala pinatay itong si Percy Lapid. At ito naman si John Villamor ay sa Muntinlupa City noong October 18, 2022. Kaya naman meron ding itong pending case ngayon at meron silang warrant of arrest gaano po sa Muntinlupa City Regional trial court. Sa sino mang nakakaalam kung saan naroroon ngayon itong si Gerald Bantag at Ricardo Sulweta, ipagbigay alam po ninyo sa ating mga otoridad, igit sa lahat sa National Bureau of Investigations, sa mga numerong 0945831, ay kulang yung number dito ng, uh, ng Globo, hindi kompleto yung nailagay, pero yung smart na lamang, 0928-416-9585. O kaya naman, kontakin po ninyo ang National Bureau of Investigations kasi sila yung naglabas ng reward money na ito. Eh. Pero syempre, nandyan pa rin po ang ating Philippine National Police. Sa mga local police stations, pwede po kayong lumapit. Kakaingat lamang kayo. Kasi dapat, yung lalapitan po ninyo, mapagkakatiwalaan. Dahil alam naman natin na itong si Gerald Bantag, Malawak po ang connections po nito, particular sa Philippine National Police dahil ito po ay class 1996 ng Philippine National Police Academy. At kahit paano, baka umiiral yung pagiging classmate. O, kaya ingat po sa mga lalapitan. Hindi ko sinasabi, nakakampihan siya ng class niya. Definitely, hindi po nila yan ipapakita sa harapan ng publiko. Pero baka yung mga concern kasi, bilang classmate niyan pa kaya mag-iingat po kayo kung kayo po ay magbibigay ng impormasyon siguraduhin po ninyo na ang inyong pagbibigay ng impormasyon ay hindi po kayo ipapahamak para po sa inyong kaligtasan niyan Ngayon ano ang connections nitong si Gerald Bantag sa mga issue na kinakaharap ng lipunan natin sa kasalukuyan Actually wala na Ito naman si Gerald Bantag Ito po ay bahagi na ng ng sistema ng hustisya dito po sa ating bansa. Ang nakalulungkot lamang patuloy po siyang nakakapagtago. At nagiging uh, delayed ito para sa pag-receive ng hustisya ng pamilya ng mga Lapid at saka ng mga Villamor. Pero kinalaunan, naniniwala ako na itong si Gerald Bantag at saka si Ricardo Ricardo Sulueta maghuhuliit manghuli po ito ng ating gobyerno kung hindi po sila susuko. Kasi tatlo lang naman ang choice nila rito, di ba? Sumuko siya harapin ang murder case na isinampas sa kanila. Magtatago siya hanggat kaya niya. At yung ikatlo, wag naman sana manlalaban siya. Siyempre, kapag ka nanlaban, ipagtatanggol ng mga otoridad ng kanilang sarili, e eh baka mauwi po sa shootout at mapatay itong si Gerald Bantag at saka si Ricardo Solueta. Ngayon, balik tayo sa mga tambaloslos. Ang mga tambaloslos, hindi nila matanggap na sila ay tambaloslos. Oy, kung pinagpipilitan ninyo na ituwid ko ang mga sinabi ko dito, hindi ko yun gagawin. Paniniwala ko yun eh. Karapatan kong magpahayag ng aking saloobin. Ano? Nasa demokrasyang bansa tayo. Sinasabi ng bawat Pilipino ang kanilang mga kagustuhan, lalong-lalo lalo na ang mga napapansin nila sa gobyerno nang merong kalayaan hanggat hindi sila dumalabag sa batas. Merong ba akong nilabag sa batas? Sa mga sinabi ko dito, kung ginagago ko yung gumago sa akin, wala kayong magagawa. Sila ang nagsimula. Pinagtanggol ko lamang ang sarili ko laban sa panggagago nila sa akin. Ngayon, sinabi ko, doon sa post ko, walang silbi, ang Department of Education Secretary natin, sentimiento ko yun eh. Bakit? Porkit Duterte ba hindi na pe pwedeng i-criticize? Wala na bang karapatan ng mga Pilipino na kapag ka Duterte hindi kayo pe pwedeng pagsabihan? Isipin nyo nga yung ginagawa ninyo kay Pangulong Bongbong Marcos. Lalo tong mga DD shit. Kung balahurain ninyo si Pangulong Bongbong Marcos, wala kayong pakundangan mantakin ninyo, sasabihan nyo pa yung asawa nito na nanlalalaki, na adik, na smuggler at kung ano-ano pang mga masasakit na pananalita. Pero meron ba kayong narinig na pagbabanta mula sa mga loyalista at BBBM supporter? Wala. Pero kayong mga utak na tambaloslos, los palibasa, piling niyo sa sarili ninyo, mga napakatapang ninyo, dada kayo ng dada sa page ko. Send kayo ng sent ng email ang telepono ko nakapublic. Tawagan niyo ako. Bakit hindi niyo ako tawagan? Hindi na kayo makakapagtago sa likuran ng cellular phones ninyo? Meron pang pagkakataon sa July 24 pa o 26 ang huling araw ng registration ng SIM card. Matapos niyo akong tawagan, ibasura niyo yung SIM card niyo. Huwag niyo akong tinatakot. Gusto niyo kayo lang ang tumutuligsa pag tinuligsa yung iniidolo nyo, galit na galit kayo. Huwag nyong gagawin sa kapwa ninyo ang ayaw ninyong gawin sa inyo. Kung makamura kayo kay Pangulong Bongbong Marcos, kung makapanglait kayo sa tao at sa pamilya nito, grabe. Tapos ngayon, sinabihan lang yung iniidolo nyo na walang silbi as Department Secretary, galit na galit kayo. Ilang beses nyo bang sinabihan si Pangulong Bongbong Marcos na walang silbi? Hindi namin mabilang yan. Gagamitin nyo pa ngayon yung lupang Mindanao, tapos tatakutin nyo ako. Lagi nyo sasabihin, pumunta ka sa Mindanao. Katangahan yon Bakit ako pupunta doon? Para saan? Para patunayan na matapang ako? Ginagawa nyo naman akong tanga eh. Wag kasi kayong mga tambaloslos. Mga ugali ninyo tambalos-los eh. Bahala kayo kung anong ibig sabihin sa inyo ng tambaloslos. los pikon na pikun kayo. Sino ba nagpasimula ng tambalos-los? Hindi naman nakuha. Ah. Bakit ako nakikita nyo palagi? Tapos sasabihin niyo for the views. Ano't eh, kayo nang nood sa akin? Wala naman akong pakialam sa inyo. Kung views ito eh dapat hindi ako titira. Kasi bakit mas maraming manonood sa iyo kapag wala kang kaaway? Muntayin kayo. May pa-message message pa kayo sa akin. Harapin nyo ako ng harapan hindi yung may pa-keyboard keyboard warriors kayo. Ako nasa public ako kilala niyo mukha ko. Tawagan niyo ako. Ang Facebook ko naka-open. Mag-video call tayo. Hindi yung kung ano-ano ang sasabihin ninyo. Puro lang kayo tapang sa pagsa pagkukumento. Mga tambalos-los talaga pag-uugali ninyo eh. O sa mga nakakakilala at posibleng nakakaalam ng impormasyon dito kina Gerald Bantag at Ricardo Sulweta malaking halaga po iyan, 2 milyong piso at 1 milyong piso. Bababago po ang buhay ninyo. Magtiwala lamang po kayo sa ating mga otoridad, pero mag-ingat. O baka naman alam nyo kung nasaan sila. E pasimple po kayong mag-report sa ating mga otoridad nang sa ganun, Yung pabuya na dalawang milyong piso at tatlong at isang milyong piso, tatlong milyong piso lahat yan, eh mapunta po sa inyo magbabago ang inyong buhay pag nagkataon. O, balik muna ako sa inyong mga komento. Asarin natin lalo itong mga tambaloslos. Shoutout sa lahat po ng mga manonood ngayon dito. Hindi ko kayo pinipilit manood sa akin, ha? ha? Kung nasasaktan kayo sa mga sinasabi ko, huwag kayo manood dito. Ganun lang yung kasimple. Nood kayo ng nood, kaya kayo lalong naghihimutok, eh. Ako, wala akong high blood. Wala akong sakit sa puso. Ganito lang ako magsalita sa mga nangangarap mamatay ako, masamang damo ako. Ang kaluluwa ko sinusunog na rin sa impyerno sa kasalukuyan. Sabi nila, pagka masamang damo daw, matagal mamatay. Pero kung mapapadali ang pagkakamatay ko, yun yung kalooban sa akin ng Diyos eh. Wala akong magagawa. Kung mapapatay ako kinabukasan o no, sa mga susunod na araw, wala akong magagawa. Iiyak ang pamilya ko. Ang kinakatakot ko, baka mapariwara ang pamilya ko. Pero naniniwala ko mahusay ang paninindigan ng aking mga mahal sa buhay. Kahit mawala, mara, kahit mawala siguro ako sa mundong ito, hindi sila mapapariwara. Kakayanin nilang tumindig kahit wala ako. O, ganun lang yon Una-unahan lang yan. Ang buhay ng tao, lahat tayo mamamatay. Huwag niyong ipagmalaki ang tapang ninyo. Kayong mga nagbabanta sa akin, mamamatay din kayo. Ah, sooner or later, ganun lang yan. Ako mamamatay din ako. Lahat tayo lilisan sa mundong ito. walang mananatiling buhay. Lahat tayo mamamatay. Kaya wag niyong pag yung mga kagaguhan ninyo. Okay? Edit Villanueva, Webas, po sa si inyo kay Julita Makaraeg. Hello po. Nako, tayo mga tatapang nyo lang mga keyboard warrior kayo. Mga anak ng teting kayo. Puntahan nga natin yung mga comments ninyo. Saan ba kayo? samba tayo ngayon naka-live? Top 1, di ba? Punta tayo sa top 1. Saliksikin natin tong mga matatapang na mga keyboard warriors na to. Hmm. Tayo. Nasasaktan kayo kasi napagsasabihan yung dapat i-take as challenge ni Sara Duterte itong mga sinasabi ko. Saka kung hindi totoo yung sinasabi ko, huwag kayong masaktan. Ganon si Pangulong Bongbong Marcos. Kahit gaano katindi ang pambabati ko sa kanya, tinatawanan niya lang. No? Hindi masasaktan si Sara Duterte sa sinasabi ko kung talagang gumagawa siya ng maayos diyan sa Department of Education. At kung kung sa piling ninyo totoo sinasabi ko o kasi ng sinasabi ko, di iprob lalo ng ating Secretary of Education na karapat dapat siya diyan. Ano? Ah, talaga kayo eh. O, tingnan niya natin yung mga komento nyo rito, yung mga matatapang, <laughs> yung mga keyboard warriors. Kay Elena Ilarde, hello po sa inyo. Julita Makaraeg, si Puti Ru, maraming salamat. Wait ko ang tamang time mo. Eh, ganun talaga. Ha? Ah? pabanta pa kayo. Lahat, ikaw, mamamatay ka din. Ako, mamamatay din ako. Pare-pares tayong mamamatay. Ako, nang kayo eto <laughs> si Arman, no? Oh. Ito mo siya, o. Oh. oh. Ang dali, ah. O, oh, ito, Oh. Ito yung mga matatapang na tao, eh, o. Oh. Yan, oh. Binabandera niyo yung pamilya niyo dyan sa mga kawalang hiyaan niyo Gagaguhin niyo ako rito. Gumaganti ako ng pagsasalita ng gago sa inyo. Oh. Hindi niyo matanggap. Bakit? Kayo lang ba may karapatang manggago? Ginago niyo ako, eh. Ngayon, nagsalita ako ng gago. O, ipe ko yung video yung kina, kinagagalitan ninyo. Kasi, hindi nyo matanggap eh. O, eto yun eh. Oh. Dito kayo galit na galit eh. Play natin. Dito kayo galit na galit sa video na ito. Mag-iisang million views na. Wala akong pakialam sa views niyan. Ha? Hindi nyo matanggap kasi na ako nag-react dito. I-play natin ulit mga tola, ha. Ipaparinig ko lang sa inyo sa mga hindi pa nakakapa nakakapanood ng video na ito. Eh, nasasaktan kayo. Kasi hindi nyo matanggap na si Tam Baloslos na si Sara Duterte walang kwentang DepEd Secretary. Yon, hindi nyo matanggap yung sinabi ko, di ba? E bakit kayo? Ilang beses nyo bang sinabihan si Pangulong Bongbong Marcos na magnanakaw, walang kwentang presidente, budol-budol? Huwag niyong gawin sa kapwa ninyo. Ayaw niyo palang gawin sa inyo eh. Pero ginagawa ninyo sa kapwa ninyo. Ginagawa niyo sa Pangulo ng Bansa. Tuloy natin. Yun lang yun. Napaka walang kwenta. Bakit walang kwentang deped sekretaryan si Sara Duterte? Pero inyo, hindi man lang niya gawa ng paraan itong balita na ito. Nung January pa, inuuna pa ang pamumulitika. Ano ang nakalagay dito sa balita? Ikalawa ang pinaka sa pinaka worst ang Pilipinas sa mga grade 5 student, students pagdating sa pagbasa, pati pagdating pag sa matlas. Yan dapat ang inuunan nyo, mga tambalos-los. Sabihin <laughs> nyo yan doon sa vice-presidente nyo. tete kayo. Oh. <laughs> Talaga kayo. Pagka si Sara Duterte, bawal pagsabihan. Pero pag si Pangulong Bongbong Marcos, okay lang sa inyo. Masakit ba ang katotohanan na ngayon na pagsasabihan yung idolo ninyo? Papasok-pasok kayo dito <laughs> tapos hindi nyo matanggap na tambalos-los yung sinusuportahan niyo tapos magsasalita kayo ng gago. Gago! Kayo, gago! Anak ng kayo. Mga hinayup pa kayo. Oh. lang, tapos ko... sasabihin nyo sa akin, mura ako na mura rito. Bakit? Sino ba nagsimulang pagbumura? Sinimulan nyo akong murahin. Comment kayo ng comment dyan ng kung ano-anong mga salita. Minumura nyo ako, ibinalik ko lamang sa inyo yung panggagago nyo sa akin. Sasabihin nyo ako, gago ako. Ginago ko kayo. Ngayon, nasasaktan kayo? ko so, kasi makita eh. Pakita natin yung mga profile picture ng mga gago na yan. <laughs> okay, wala akong pakialam sa inyo ha. Ah. Kayo ang pumapasok dito sa page ko. Kaya kayo ang nagpapakagago sa panunood sa akin kung ayaw ninyo sa programa ko. Kasi ang mga nandirito, mga talagang supporter ni Pangulong Bongbong Marcos. Mga totoong, mga nagmamahal at sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi sa tambalos mo. Mga anak ng teting kayo. O, tingnan natin. Nasa na yung mga gago na yan? Sa o, eto. Maganda itong sinabi nitong si Silver Losis Carlo malayong malayo sa mga Duterte. Sabi niya, saludo ako kay Marcos, may bayag siya, lumaban sa China, hindi tulad ng Duterte, takot sa China. Totoo naman yan ha. Ano ginawa ng Duterte administrations? Bao lang ng bao sa China. Kaibigan tayo ng China pero binubuli tayo. Ang Pangulo, nakikipagkaibigan sa China pero nagbabago ngayon ng treatment ng Chinese sa atin. Naaalala ninyo nung nakaraang mga araw ang balita? Dumadami na ang mga mangingisda sa Philippine, sa West Philippine Sea. Kung saan, nung mga nakaraang panahon, buwan at taon, eh natatakot yung mga mangingisda natin kasi lagi na lang silang hinaharas ng mga Chinese. Pero dahil sa paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos na tinatawag ninyong duwag, tapos ngayon, nasabihan lang yung Sekretary ng Education na walang silbi, hindi na kayo mapakali dyan sa inyong mga upuan. Mga nag-aasal demonyo na kayo. O, ituloy natin itong sinasabi ko dito. pag mga gago. mag kayo. Pag minura niyo ako dyan, mumurahin ko kayo. Wala akong pakailan, kahit magalit sa akin si mami. Kaya ako nagkaganyan kasi minumura niyo ako eh. Kayo nagsimula sa akin ng pagmumura, hindi ako. Kahit kailan, hindi ako nagsimula ng pagmumura dito. Ha? Huh? Kung hindi nyo ako sinabihan ng gago, hindi ako magsasalita ng mga gago sa mga tambalos-los. Pero hindi ko sinasabihan ng gago si Sara Duterte. Hindi ako pumapatol sa babae. Ang sinasabihan ko ng gago dito, yung mga viewers na ginagago ako. Bakit ko sasabihan ng gago si Sara Duterte? Wala naman siyang ginagawang kagaguhan kayo na mga supporter niya na nagsasalita sa akin ng gago ang ginagago ko. At wag nyo akong tatakutin. 43 years old na ako. Inuulit ko. Nakakalahati na ako ng buhay ko. Okay na sa akin yan. Kung hindi ako papala rin dahil sa mga kagaguhan ninyo at mapatay ako kinalaunan, so be it. Iiyak ang pamilya ko. Masasaktan sila pero lilipas yan. Lahat tayo lilipas dito. No? Kahit itag nyo si Banat Bay, wala akong pakialam diyan. 'Di diba? May patagtag pa kayo kay Banat Bay? Itag nyo. Bakit si Banat Bay ba ilang beses yang wilang hiya si Pangulong Bongbong Marcos? O, kayo. Ako hindi ako kumukuha ng sinasabi ko dahil nasa ibang bansa ako. Nandito ako sa Pilipinas, nasa Pasig City ako. Hindi yung katulad ng iba dyan na kumukuha ng tapang dahil nasa ibang bansa. Yung maharlukan ninyo, yung gagong lipunan ninyo, kung paano nila bala balahurain si Pangulong Bongbong Marcos, ganun-ganun na lamang. Kasi bakit? Nasa ibang bansa sila eh. Malakas ang loob nila, kaya nila winawalang iya si PBBM dahil nandoon sila sa ibang bansa. Pero dito, hindi ko winawalang hiya si Sara Duterte kayong mga supporter na nanggagago sa akin ang pinagsasabihan ko ng mga gago. Tapos nasasaktan kayo ngayon? Ako nang teting kayo. Napakababaw ng mga pananaw ninyo sa buhay. Yung mga tambalos lo, sabi nung isa, left the earth, left the Philippines. Talaga kayo, pasimula-simula kayo. Ha? Huh? O ito, katulad nito mga tao na to, nagpapakatanga kayo sa panonood dito eh. Nasasaktan pala kayo sa sinasabi ko, bakit kayo nanonood dito? No. O tuloy natin. Yung video kung saan galit na galit sila sa akin ngayon. kayo. Ako, hindi ako banal na tao ha. Kung pwede ko lang kayong patayin sa mura, papatayin ko kayo sa mura eh. Ito e, yung sinasabi ko. Kasi halos patayin nyo ako sa mura eh. Diba? Dami-dami yung mga emails dito sa akin, pa-emails, emails pa kayo, pa-private, private message pa kayo sa mga Facebook ko. Tawagan niyo na lang ako. Tingnan niyo yung Facebook page ko, nagagawa niyo tingnan yung email ko eh. Tawagan niyo ako. Setting kayo. Pero naka-blacklist pala yung mga ano ko, baka may tumatawag nga sa akin ah. Tingnan natin. Baka may tumatawag nga. Wala naman. Kawagan nyo ako. Gamitin nyo yung cellular phone niyo rehistrado nang sa ganun magkaalaman tayo. Pagbabantaan nyo pa ako, makukulong ako. Bakit? Dahil lamang sa sinabi ko, inexpress ko yung damdamin ko sa nakikita ko sa Department of Education, makukulong na kagad ako. Ganyan kayo kadiktador. Nakakatakot tuloy na sa panahon natin sa 2018, eh, baka maging pangulo tong tambaloslos, tapos ganyan na tayo. Bawal na magsalita. Matutulad pala ako kay Maria Reza. Anong kayo? Wala talaga kayong pinag... Uh, wala, kayo, wala kayo sa kalingkingan ng Pangulong Bongbong Marcos. Eh. Si Pangulong Bongbong Marcos, kahit gaano ang pag sa kanya, we welcome niya lang ito. No? Never kang makakarinig ng hindi maganda sa kanya. Lalong-lalo, lalo, hindi siya nananakit ng tao. Nakita niyo ba na nanakit ng tao si Pangulong Bongbong Marcos? Wala. Not even sa salita, hindi siya nananakit ng tao. Pero hindi ako katulad ni PBBM. Marunong akong lumaban. I am not saying na hindi lumalaban si PBBM, nagpapakumbaba lang siya. Pero marunong akong lumaban. Sinabihan niyo ako ng gago, ibabalik ko sa inyo. Ngayon, galit na galit kayo sa akin. Dahil nasasabihan kayo ng gago. Kung ang kayo. Gago! O, oh, ito. O, oh, ito, tingnan natin to. O, oh, yan, o. Oh. Isa rin gago ito. Oh, gago ka, Ireneo Biaka Jr. O, oh, yun. Uh, isa kang malaking gago, O, oh, di ba? Sinabihan ako ng Ireneo. Gago daw ako. Katulad nyo. Sinasabihan nyo ako ng gago dito, yung ibang mga manonood dyan, na keyboard warriors, Gagaguhin ko din kayo. Saka ang gago, by the way, ako hindi ako dating daan na religious organizations, pero napakinggan ko, ang salitang gago, hindi pagmumura. Ano ang ibig sabihin ng gago ah, sa Tagalog? Sa ano ba ang, ang tinutukoy ng gago? Offensive siya. Pero ibig sabihin, walang alam. Walang pakundangan sa sarili. Ang PI, ang pagmumura. Diba? Kapag pinasabihan ka ng PI, yun, minumura kayo. Pero ito, nag-aasal kayo dyan ng hindi maganda eh, sa comment sections. Eh. Gago kayo. Katulad nung nakikita nyo sa akin, sabi nyo, umaasal ako ng hindi maganda, kaya nyo ako sinasabihan ng gago ako. Pero ibabalik ko sa inyo, mas gago kayo kasi nanonood kayo sa isang gago. Sabi sa akin dito, nitong isang tao, bobo daw ako mas bobo ka. Kasi nanonood ka rito eh. Tandaan nyo ito. Kapag kayo'y nanonood sa akin, mas bobo kayo. Sasabihan nyo ng bobo eh. Eh itong mga nanonood ko dito, mga matatalino ito. Yung mga regular viewers namin dito, mga matatalino yan. Kasi ang pinapanood nila, hindi sa pagmamayabang sa inyo, matalino. Oo. Katulad nito, may nagmura sa akin. Oh. Mami, with your respect ha, mami. Ha. Minura ko eh. Kung nanonood pa kayo, umalis muna kayo. Minura ko nitong Endrigo Marco. At ipagpaumanhin ninyo, mga tol, sa kauna-unahang pagkakataon, maririnig nyo ako magmumura ngayon. Mami, umalis muna kayo ah. Putang ina mo rin, Edriga Marco. Putang ina ka. Putang ina mo. Hindi ako banal na tao ah. Mumurahin mo ako dito, mumurahin din kita, putang ina mo. Saan ang tapang mo? Ilabas mo. Kung talagang matapang ka, lumabas ka rito. Ha? Huh? Kung talagang matapang ka, Endrigo Marco, ipakita mo yung tapang mo. Baka hanggang sa pagmumura ka lang. Ah, inuulit ko sa iyo, Endrigo Marco, putang ina mo. Magalit na sa akin si Mami. Hindi ko matatanggap na mumurahin ako ng isang tao. Huwag kayong mag sa akin, mga tol. Wala akong sakit sa puso. ha? Walang hiya kayo. Mumurahin mo ako rito. Ibabalik ko sa iyo ng sampung beses yan. Putang ina mo. Endrigo Marco. Putang ina ka.